siguraduhin mong mabubulok to sa kulungan kasama ng kapatid niya. Dahil kapag nalaman kong nakalaya siya, pabiting sabi ko, tinas ko ang kanang kamay ko. Tumunog pa ang mga buto nito. Ito ang kamay ang papatay sa kanilang magkapatid. Babala ko, tinila siya. Di pa ako nakontento sa ginawa ko. Malakas sa sinigmaraan ko pa siya kahit nawalan siya ng balanse. Dumaeng sa inis si Jay at hinaklit na niyang braso ko. Na makalabas kami, nagpumiglas na ako. Kung wala kami, natitiyak kong sa mga kamay mo talaga mamamatay ang magkapatid na yon. Naiiling na sabi ni Renos. Dapat ngayon ang gawin ko. Sa so, sobrang inis at galit ko, parang di pa nga sapat sa akin, ang ah, makita silang bangkay na lamang. I said coldly bago ko sila tinalikuran. Na nasa parking kami, naghahabolan pa sa akin ng mga kaibigan ko na mabilis sumakay ako sa driver's seat at pinaharulot ang sasakyan ni Snyder. Naintukong sasakyan sa tapat ng malaking manson. Di ba man ako nakakapasok bumigat ng dibdib ko? My hands are shaking. This is our home. I got out from my car and slowly walked towards the gate. I closed my eyes and I felt the familiar atmosphere. And after that, I opened my eyes. Nakikita ko isang bahagi ng memoryang ito. Tandang-tanda ko na ngayon. Di mo naman ako kailangan ihatid at susunduin pa. I have my car, hon. Kaya ko naman ang sarili ko, ah. Mas mapapalayo ka lang kapag ginawa mo pa to. Sabi ng asawa. Gusto ko naman kasing gawin to eh. Ang hated siya sa school na pinagtuturuan niya tapos pagka -uwi ko naman galing sa kumpanya. Susundoyin ko siya para sabay na kaming uuwi. May mga pagkakataon din hindi kami nagsasabay dahil mas nauna siyang umuwi kaysa sa akin. No, isa na yon sa gagawin ko. Responsibilidad kita dahil ikaw ang asawa ko. Ano naman sa akin kung mapapalayo ako? Eh may kotse naman ako. basta tatang importante alam kong safe ka makakapunta sa working place mo. I told her but she pouted her lips. I kissed her and she smiled. Heist, wag ka nang makipagsagutin pa sa akin. Let's go. Natatawang sabi ko at pareho naman naming tinignan si Lou. Sama ka ulit kay Mommy Lou? Tanong niya sa aming anak. Handang-handa ng batang to. May suot na siyang backpack agad. Ayaw mong sumama kay Daddy? Saan mas komportable doon? Walang kukulot sa pisngi mo. Wala makikipagtitigan sa'yo at mas tahimik sa loob ng pisina ko. Pwede kang manood ng kahit anong cartoons ang gusto mo. Sa iyong lugar na yun at yun naman ang oras mo. Pagbibida ko sa kanya para lang sumama sa akin. Han, masyado kang klingin sa anak natin. Sumama siya kahapon sa iyo ha. Kit sa akin naman siya ngayon. Hindi ba anak, ayos lang sa iyo na mamulang pisngi? Naaaliw pa ang tanong niya. Alam ko naman kung anong pinagkasabi niyang mamumulang pisngi nito. Dahil nga kinukurot ng mga estudyante ng asawa ko ang pisngi ng anak namin. Hindi to nagre-reklamo na pero pagdating sa bahay namin, sa akin siya magsusumbong. Ayoko po, Mi. Ba't di kay mami po muna ako? Maligalig na sigaw ni Tot na no, ano pang tumakbo kaysa sa amin. No. I uttered his name when I saw my son running towards my direction. I kneeled down at tinintay ko lang na makalapit siya sa akin. Pero bigla siyang tumagos sa katawan ko. Umawa ang ang labi ko sa realization. He is just an illusion. Naipikit ko ang mga mata ko tumulo na ang mga luha ko. I miss you, Lou. My son, I'm so sorry. I get up and took a deep breath. When I tried to open the gate, bumukas to kaagan. Nagtaka ako dahil bakit dito nakalock? tuloy na ako makapasa sa loob wala sa sariling napatingin pa ako sa greenhouse ng bahay namin kung saan punong-puno to ng mga bulaklak. Si Beatrice. Sa pagkakaalala ko, ang asawa ko mga nagtatanim ng lahat ng yan. Isa-isa kong pinitas ang bagong pamumuladkad ng mga bulaklak ng asawa ko. Nandito nang pinaghirapan niya kaya ako ang unang pipitas nito. Abala na nga ako sa pamimitas ko nang sumalpot sa likuran ko si Lou. Hala di, ang flowers ni Mi bakit mo pinitas? Tanong ng anak ko sa akin na makita na isa-isa ko nang pinitas ang parinim niyang rosas. Hmm, ibibigay ko to sa mommy mo. Ito ang unang pamumukadkad ng rosas kaya makita niya tapos ang poging daddy mo pa ang magbibigay sa kanya. O ba? Diba? Magandang ideya yon son. Usal ko at hinawakan ko ang kamay niya. Let's get inside. Hindi po ba magagalit si Mommy di? Lagot ko po sa kanya. Paranakot pa rito na kinatawa ko lamang. E, hindi ah, tara na. Let's surprise your mom. Napapitlag ako at napatingin sila sa gawi ko. Nakakita ko pangiti ng sarili ko sa akin at ang anak ko. Bago sila nawala sa paningin ko. Inawakan ko ang front door at buling pumikit. Nalala ko rin na kauwi ko lamang sa trabaho ko. Ito na ang bubungad sa akin. Ang pintuan nito sa loob ng bahay namin, sasalubungin din ako na mahigpit na yakap ng asawa ko at tatakbo palapit sa akin si Lou. Kokumustay ng araw ko kahit pareho kaming galing sa trabaho. Hindi pa man ako nakapagpalit ng damit na hagkapagkwentuhan na kami ng anak ko at dadalan kami ng merienda. I missed all of that. I'm home, wife. I uttered and my tears soaring down my cheeks. Ganong klaseng pamilyang meron ako dati. Simple at masaya pero ngayon mukhang hindi ko na makikita pa. Mahihirapan na ako ibalik pa yon. Wala ang kasiguraduhan pero isa lang ang may papangako ko sa sarili ko. Babawiin ko sila. Babawiin ko ang pamilya ko kahit buhay ko pang palit. Babawiin ko mag ko. Tinasadahan ko ng tingin ng kabuoan ng bahay namin. Walang pinagbago. Ganito pa rin ang itsura nito at isa lang ang kulang. Sila. Kung dati ako nang wala, ngayon sila ng tatlo. Nung nawala nga ako, may dumating na isa pang membro ng pamilya namin. Pero sa pagbalik ko, sila naman ang nawala. Napatay ang puso ko, dinala na dinela Di ako sanay na hindi ko sila nakikita dito sa loob ng na manson namin. Nakakapanibago. Si Dylan? aba nasa loob siya ng manson, ano kayang ginagawa niya? And finally, may kasama na sa paglalaro ang luko. Kaya baka naglalaro sila habang asawa ko patuloy akong hinahanap. Kahit ang paghahanda niya, walang kasiguraduhan. Umupo ako sa sofa at napatingin sa malaking TV na nasa tapat lamang ito. Sa kahit anong angulo ng bahay namin, marami akong naalala na memory na nakaraan. Di, naod po tayo ng cartoons. Sabi ni Lou at umupo sa tabi ko at humiling din sa akin. Sir, bonding time natin ngayon. Where's your mom? Magpapadala tayo ng snacks natin dito. Ano bang gusto mo, Lou? I ask him. Saktong day of ko sa trabaho ko kaya sinusulat ko talaga ang pagkakatong ito. Gumuhit ang ngiti sa labi ko na makitang tagpong iyon at sa pintuan. Makikita ko doon si Beatrice. Natahimik lang siyang nanonood habang umiiling at nakakrus sa magabi braso niya. Gustong kumain ng popcorn pero hindi naman alam kung paano ito lulutuin. Napalingon kami ni Lou sa mommy niya. Aba Lou, pinagtatawa tayo ni mommy. I chuckled when he pouted his lips. Me, please help us. Turuan niyo na lamang po kami ni daddy na magluto ng popcorn. Hindi ka namin naabalahin. Hala, hindi mo ako sa pagpapakit mo sa akin. May naman po. Gusto po namin hindi ng popcorn. sa ko dahil nang saktong sasabihin niya. Umakit ako sa second floor at dumiretso sa kwarto ni Lou. I silently cried when I saw his room. Lou, nandito na si daddy. I'm home, son. We used to play inside his room. Huling pinuntahan ko ang kwarto namin ni Beatrice at tumupo ako sa king-size bed namin. Napatingin ako sa bedside table at nakita ko pang litrato ng araw ng kasal namin. Ito ang pinakamasayang araw na dumating sa buhay namin. Sunod na litrato kasama na namin si Lou and lastly, sunod-sunod bumuo sa mga luha ko na makita ko ang litrato nilang tatlo na hindi ako kasama. Dylan? Oh God! Inaplus ko ang mukha ng batang babae. Kamukhang kamukha niyang mommy niya. Hindi ko siya nakita. Ni hindi ko man lamang siya nahawakan. You're beautiful, Dylan. Just like your mom. I'm so sorry, baby. I'm sorry. God, what have I done? I kissed her picture and put this on my chest and I lay down on the bed. Umalog ang balikat ko doon sa pag ko na habang tumatagal lumalakas na rin. Hindi lang ako by the sea nagkasala. Hindi lang sa asawa ko kundi sa mga anak ko. Sa dalawa naming anak. Ang dami ko pang pagkukulang kaagad. Oh God, ano ba to? Anong klaseng pagsubok pa itong binigay mo sa Bakit tinamay mo pa ang ko? Bakit sila pa? Ibalik mo na lang sila sa akin, please. Gustong gusto ko na po silang makita. Wife, I'm so sorry. Kasalanan ko. Kasalanan ko ang lahat ng to. Forgive me, honey. Just please, bumalik ka na. Bumalik ka na sa akin. Nagsisisi na ako. Nagsisisi na ako sa ginawa ko. Sana pala sinabi ko na lang sa iyo mga plano ko. Sana hindi ko na lang ginawa, honey. Umuwi na kayo ni Nanlu at Dylan gusto ko na rin siyang makita. Nakatulugan ko ang pag-iyak at nagising na ako na mugtong mugto ang mga mata at halos hindi ko na rin kayang imulat pa. Nangihina ulit ang katawan ko at kahit ang bumangon hindi ko magawa. Mabigat pa rin ang dibdib ko at nararamdaman ko rin ang matinding kirot sa puso ko. Sa ginawa kong sakripisyo lahat ng yan masasayang lamang. Wala pa rin saysay ang mga plano ko. Ang pagpapanggap ko na wala ko nalaman sa panuloko sa akin ng magkapatid na yon. Lance, bumangon ka na dyan. Kumain ka muna bro. Gusto mo makipag-inuman sa amin? Hindi ko pinansin si Oben kahit ilang beses niyang tapikin ng pisngi ko. Ali ka rito, Lance. May dalang alak si Renos. Anak ng... Bakit ganyan ang itsura niya? Parang namatayin lang siya sa ayos niya. Lance, hey! Bumangon ka dyan at huwag kang umakto na pati mundo. Iniwanan ka na. Malakas sa sigaw sa akin ni Bunker at persana kong pinoy pero parang wala pa rin ako sa sarili. At kung hindi lang nila ako inalalain, tiyak na ulit ako. Isang araw pa lang naman ang naranasan mo ito, Lance. Dalawang taon kang nawala. Sabi ni Ladon. Iba naman kasi ngayon. Alam niya namang tulog siya sa mga panahon na yun at tatlong mon lang nakakalipas na magising na siya. Paliwanag naman ni Snyder. Lance, alam mo, wala tayong magagawa kapag tinaguan ka na isang tao. Hindi mo sila makikita dahil mahirap silang hanapin. Alam mo naman ang nangyari sa amin dati. Sabi ni Bunker, baka aabot na naman to no isang taon, dalawa, tatlo o masigit pa. Kung nangyari man yun, para mas gusto kong wag na mabuhay. Ibinagsak ulit ang katawan ko sa kama. Pero pinagtulungan nila ako makaupo. Hinila nila magkabel ang braso ko. Ang linggo pang ang nakalipas at bigo pa rin kami sa paghanap sa kanila. Pero hindi na ako katulad pa noong isang araw na nagising ako mula sa pagkakatulog ko ng isang linggo. Ginagawa pa rin namin ang lahat para mahanap pa mag-iin ako. At ngayon naranasan ko na nga. Naranasan ko ng maghanap ng mga mahal ko sa buhay. At masasabi kong sobrang hirap. Sobrang hirap pala talaga. Yung tipong mababaliw ka sa kakahanap sa kanila. At wala ka pang kaalam kung nasa maayos na kalagayan ba sila o kung ano na ang nangyari sa kanila. Ganito pala yon. Ganito pala ang naramdaman ng asawa ko habang ako naman ang nawawala at hinahanap niya. Ito pala talaga yon. Sabi ko na mangyayari ito sa'yo Lance kung nakinig ka na sa, sa akin Pangaral sa akin ni ate Savana. Ako ang sinisisi niya dahil sa pag-alis ni Beatrice at wala man lang nakakaalam kung nasa na sila. Sinabi ko na po sa dahilan ko. nang sabi ko. Naipaliwanag ko na sa kanilang lahat. Wala na akong inililihim pa sa kanila. Anong klaseng dahilan yon, Lance? Nauwi naman sa walang mga yon. Wala pa rin say, say kaya I don't blame Beatrice for leaving you. Deserve mo naman siguro yan, kaya wala ka na magagawa pa. Kundi hayaan na lamang sila. Umiling ako. Hindi ako sang-ayon. Ayoko ate. Pamilya ko yun. Mag-iinak ko po yun. Hindi ako titigil sa paghanap sa kanila, sabi ko. Naniniwala pa rin akong babalik sila at makikita ko pa silang tatlo. Paano mo yun gagawin, Lance? Kung sabi mo gusto mo na makipaghiwalay sa'yo ng asawa mo, Singit dad na kadarating niya lamang kasama si mom. hindi ko siya hayaan pa dad. Ayoko makipaghiwalay sa kanya. Hindi ko tinanggap ang divorce paper niya. Mariing sad ko. Sobra mong nasakta ng asawa mo kapatid. Baka hindi na rin sila babalik pa. Marahas na tumayo ko, huminga ng malalim. Kahit maubos pa ako ate, hahanapin ko pa rin sila. Kung makikita ka man sila at aawain na rin ako ng asawa ko, gagawin ko pa rin ng paraan. Hindi ko po siya susukuan dad. Luluhod ako at magmamakaawa kung yun lang din ang paraan para tanggapin niya ulit ako sa buhay niya. Sa buhay nila ng mga anak namin. Seryosong sabi ko at saka ako sila iniwan doon. Tinawagan naman ako ng mga kaibigan ko na pumunta sa kumpanya ni Jay dahil may pag-uusapan daw kami. Inaasahan ko na baka may update na rin sila tungkol kina Beatrice. Nakatingin lang ako sa asul na karagatan at tinig na dinig ko ang pagkampas ng araw nito sa buhangin. Hindi ko rin alam Baka hindi lang din si Beatrice sa may galit sa akin ngayon, pati si Lou. Nakita pa naman niya ako ng araw na yon. Kasama ko pang babae yun at baka inaakala niya na ipagpapalit ko sila dalang sa iba. Kaya tinaasahan ko na rin ang galit ni sa akin. Sabi ko na may lungkot pa sa boses. Hindi yon. Mauna na ako mag-check-in sa hotel. Ako na lang kukuha ng room mo. Sumunod ka na kaagad. Tumangu lamang ako. Pero nasa naluhang tumulo sa pisngi ko. Nakaupo lang ako sa buhangin at kahit ka napakalamig ang simay ng hangin nito, tima lang talaga nabawasan ang bigat ng dibdib ko. Dylan, I uttered her beautiful name. Yes po? Kumunot ang noo ko na marinig kong maliit na boses na yon. Tinignan ko yun at ang batang babae lang ang nakita ko. Tawag mo po ako? Inosente ang tanong nito sa akin. Sa hindi malamang dahilan nakaramdam ako ng kasiyahan, ewan ko ba? Sino ka naman? Tanong ko sa kanya pabalik. Naningkit ang mga mata niya, tiningala pa ako. Pinasadahan ko naman sa ng tingin. Nakasot siya ng pink na crop top and green shorts. I smiled when I saw her flip flop. Uron ng isda iyon. Ang buhok niyang hanggang balikat lang ang haba, hindi pa maayos ang pagkakatali. Sino ka po? Balik tanong niya sa akin. Mahinang natawa ko. Di lang ako makapaniwala sa sarili ko na nagagawa akong tumawa ng ganito pagkatapos na nangyari sa akin at dahil lang sa batang babaeng to. Hindi ba't ako una nagtanong sa'yo? Kaya at sino ka? Tanong ko na medyo nilitan pa ang boses ko. Di ba po tawag mo ako kanina? Tinawag kita kanina? Hindi ah. di nga kita kalala eh. Umiiling na sabi ko tumulis ng labi niya. She's a little bit familiar. I saw her somewhere I guess. I heard nga po kanina. Sabi niya't namimilog pa ang mga mata niya. Nang umangin naman biglang yung tabunan ng buhok niya ng kanyang maamong muka. Hinawi yun ang matambok niya mga kamay at nahirapan lang siya dahil na mas nagulo lang ang mga iyon. Itinaas ko kamay ko para tulungan siyang hawiin ang buhok niya. Halika, ayusin natin ang pagkakatalin ng buhok mo. Pagboluntaryo ko. Ay, magaling ka po magpony? Pony? Kunot noong tanong ko sa kanya. Yes po, ponytail. Tumatangong sabi niya. Naiintindihan ko na. Inawakan ko ang kamay niya at maingat ko siyang nilapit sa akin. Pinaupo ko siya sa tabi ko at pinatalikod. Napahinto ako na may naamoy akong pamilyar na pabango. Pinilig ko na lang ulo ko dahil nandito ako para magkaroon ng peace of mind. Hindi ang mag-isip na ako ng kung ano-ano. Maingat kong hinubad ang rubber band niya dahil baka masaktan siya. Inipon sa kaliwang palad ko ang buhok niya para matali ko ng maayos. Anong ginagawa mo rito? Ikaw po, anong ginagawa mo rito? Sa halip sagutin ako, binilik lang sa akin ang tanong ko. Nagbabakasyon ako. Sinilipo ang mukha niya at una ko nakita ang mahahabat malalantik niyang pinikbata. Sunod na matangos niyang ilong. Kay bata-bata pa niya, ganito na siya kaganda. Eh, ikaw ba, bakit nandito ka sa isla? I ask her again. Work po si mommy. Sagot niyang natural na rin yata ang pagtulis ng labi niya. Talaga? Dito nag-work ang mommy mo? Tanong ko at tapos na ako sa ginagawa, pinaharap ko ulit siya sa dagat. Ginaya ko na ang para ng pag-upo ko ang magkabilang kamay ko'y nakalohod sa buhangin sa aking likuran. Naigilid kong ulo ko, giniyan niya rin ako pero nang hindi niya nakayanan, muntik na siyang makahiga. Mabilis ko naman siyang inalalayan at natatawa talaga ako sa kanya. Nakakatawang bata. Alam mo ba ang bada makipag-usap sa stranger na tulad ko? Tanong ko. dal bakit sobrang gaan naman ang tagpong ito sa amin? I know. Sagot niya na parang alam na alam na niya pero nakikipag-usap pa rin sa akin. Eh bakit mo ako kinakausap ngayon? Kasi po tawag mo ako. Sabi sa akin ni kuya kapag kilala ka ng isang tao, hindi na siya stranger sa iyo. Kaya po lumapit ako sa inyo dahil tawag mo ako. Paliwanag niya sa akin at nagtaka naman ako. naman sa